Subscribe Subscribe and share and share and panggalatok and Baguhoto. si Si Aro. Aro. Salamat. Salamat. Alam mo, si Aro. Nandito ako. Nagluluto ako ng goto. Oy. Lakas out. Oh, diba? Baligit. At mga amoy. Ayan yung sabaw. Dito ulit si Aro at medyo lumalapot na yung aking masarap po siya kapasan gusto sa kayo. Diyan lang mo niya baon ng alas 4 siya sa botol. So positive 2 medyo botolan ni tapal bangon maputangan ko lamay goto mong kidanam medyo mapalo. Morning sa inyong lahat. Lunes ng 4:30 at positive po dito, medyo malamig at pinapainit ko na po yung guto kasi medyo magbibisi ako ngayon. May mga susunduin ako. Kumusta po kayo lahat at good morning. Kumusta dyan sa Pinas? Sana lagi kayong mabuti, malakas ang katawan dahil dito sa pandemic na to. At sana maganda yung inyong araw. At isa pa,
gabi na pala dyan. Dito, umaga namin. Gagawin ko, ito yung bawang. Para masarap tong lalagyan ko ng bawang. Dito sa Pilipinas, dito sa amin, ikaw ang magluluto, ikaw ang maglalaba. Tsaka ikaw ang maglilinis ng bahay, tapos may trabaho ka pa. So, salamat ulit sa pagnonood nyo ng aking vlog. Dito po, yung sa Panggalatok ni Araw. Hello, dito pa ako. Panggalatok si Araw. O, diba? Ito, gagawa ko ng isang nasa bowl. So, gagawa ko ng mga ano niya. Tawag dito. Lalagyan ko siya ng bawang. Hindi ko alam po ano yun. Nakalimutan ko. Tapos may spring onions, then egg. Luto na yung aking ugaw. So ito ang gagawin ko ngayon. Tapos mamaya kakain na yung anak ko.
Tapos may, kung gusto niyo pong lagyan ng mga ano niya, toppings. So ito po. Malinis po yung kamay ko naghugas po ako. Ano rasa na lima? So ganito. Malinis po itong kamay ko, naghugas po ako. So may almusal na yung aking anak na ginawa ko. So, diba? Tapos ping pong pang! Sorry, may nakalimutan ako. Yung bawang pala. Bawang. Para sa high blood. Maganda po sa katawan ang herbs like yung luya, yung bawang, sibuyas, saka yung spring onions, saka yung protein po yung egg, tapos may meat. Araw, medyo makulimlim ngayon mga araw at medyo malamig, positive at 3 Celsius pero feels like 0. Medyo malamig ngayon, tsaka walang araw, tsaka cloudy dito. Ito yung kapitbahay ko. Yung truck niya may tawag dito, may cabin. Nalalabas ko lang, it's getting 9 o'clock, galas 9. Hi, good morning. How are you? I'm vlogging. Yeah. And say hi to Philippines. Thank you. Have a good day. Nandito pala tayo sa isang kaibigan ko na tagad Mapandan. Natidan ko ng pagkain niya kasi naka-quarantine. So nag-request siya ng guto ko, yung guto ni Aro. So ipapark ko muna dito at ilalapag ko lang doon sa loob ng likod nila sa bahay. Nandito po yung ibibigay ko at medyo kasi pag ganitong mga cloudy na dito at magwi-winter na, tawag dito, mag-i-snow. So dito yung likod nakabukas, di nakabukas, silain ko to. Saglit, bukas na, lalagay ko dito. May tanim silang sunflower, lalagay ko lang dito. Tapos alis na ako. Oh, ito palang bote, siguro nasa ano yan, mga $10. Recycle yan. So it's Monday morning. Si ano ko, nag-i-English pala ako, Panggalatok. Nandito kasama ko si Aro. Ito yung student driver dito, driving lesson. Yan ang driving lesson dito. So yung si Aro ko na siya, pag nag-aaral niyan, tapos magro-road test, pwede siyang mag-lesson diyan. Tapos pag napasa niya yung road test, okay na, makapag-drive na siya. Tapos medyo pag dito, ganito yung style dito. Yan, election ngayon today, last today ng election. So
pag ganitong mga panahon, ibig sabihin mag-i-snow. Pero tinignan ko yung weather, hindi muna, cloudy nga lang. Pero pagdating ng mga third week or first week of November, baka mag-snow na tayo. Yan oh. Oh, yan. Yan yung pa mga eleksyon, no, mga tarpaulin nila maliliit, hindi kagaya sa Pilipinas malalaki. Di ba? So tapos mamaya pupunta kami ng Edmonton kasi magpapa-ultrasound yung misis ko. Mayroon akong taga video na naman, kasama ko si She, yung nakapasa ng learners. Yan o, medyo ano tong pan, yung student driver na tinuturuan. Hindi ka basta-basta magiging driver dito. Mayroon ka pang exam. Mayroon ka pang exam tsaka ano, lesson with test. So Monday morning, Lunes ng alas 9 umaga, medyo malamig. Ang butal Janatan. May paano man snow.